English to balinin na. Ayo. Ayo. Wow. Kayo na pa ko katawag sa imo. Kaya ra ka? Natin ay. Ya, ano nila nga kuan bulak. Kita tayo ka English aji nga klase aji nga sabong. Galing tarisyon niya nanay na. Wa ni istiyan abi. Yan bako na oh. Ay, ata ni. Ano na klase nga bulak na ihaw? Tubiko, rare nga tubiko. Rir daw nga tubiko. Tibit si trayo ay. Wala lang ka magikuan sa ano ni. Ay, so ato, dakay nga klase nga sabong. Way abi ni istiyan, ni istiyan na namin. Tanong palibot ka balay ni nanay. Ha? Super malinis. Oh. Yan ka English. Oh. Ito yung tunay na probinsyang probinsya. Puro mga bulak. Tapos mga dahon, mga bulong ikitay tayo. Ay, so ato. Tubiko. Hi to my vlog. Hi, Tito Bag. Hi, Tito Bag. Hey, Tito Vlog. Yung kaya namot ni Sky mo. Ito yung dati nilang kwan ni Bakit ko. Lupa. Yung Dati, lupa pa rin namin, nakaprinda lang. Nakasangla. Nakasangla. Malapit na silang matapos. Tingnan natin ka English kung may kwan dito yung tinatawag nilang rabong. Mag-ingat sa mga ahas, kay marami dito. Adda, pero babatit pa oh. Kambal kay banana. Oo. Awan. Awan mabaling. Wala oh. Ah. Then, wala. Gamay mo na oh. Gamay ah. Ba't ano, batit pa. Batit. Let's go, mga na tayo ng santol. Maghingi tayo ng santol sa Kapitbahay. Nakakita tayo ng saging na pwedeng makuha. Awaniti ko ah. Awaniti kawayan nga niya pang duksol. Sige lang. Mabagsak ba? Okay. Dito kuton. Hindi kuton yan. Kuton. Ano yan? Lamok. Daming lamok dito. Ako na, mangkay. Sino mangkay? Monkey daw si Tito Ambis. Monkey si Tito niya. Sige, Bis. Diretso. Don't touch the dog, okay? Sige. Wala problema. Nakayun doon na. Puntaan natin. Yun na siya, oh. Yun na siya, oh. Laki ng bunga niya, oh. Nagbanana ako. Dandan! Wala na. Sira na eh. Hindi man tayo magtiba ng saging, hindi. Wala. Para
paralan eh. Ang kawalan niya English. Malalaki yung bunga niya. Galing natin yung mga... Galing mo mag ano ah. Galing mo ba? Hindi mo pa dinandahan. Binigla niya lang. Dali na natin kayo. Sayang oh, nasira na iba oh. Yan oh, sira. Okay. Kabigat ma'am. Okay yung ano. Ay, dagsinon. Kayam? Yun. Okay, may gunitan ko di. Ay, ito lang. Support party. Gawin natin banana chips guys. Yung iba. Sayang. Laki pa naman. Malaki yung isang bulig niya guys. Ano sa inyo, sa Ilocano, yung isang bulig. Pares mo lang. Isang bulig din yung sa Ilocano. Ha? Perti sa kagulang mo? Ang laki ng isang sapon niya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 na piraso. Ito to. Okay. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So ito yung mamin po ginala tayo no. Ang dami. Tapos maganda pa kay matanda na yung nakuha natin. Bubusog na. Lumawat ka na. Adi babatit talaang. Mga dagko eh. Hindi babatit. Pinagmait ng elinta. Ginay nagbubusog. Mangingi ka na naman. Di siyempre yung malalaki na no. Hindi yung maliliit. Ito. Namayat ng elinta. Ay, ano sa atin ito, maliliit. Kunin natin kay English yung mga... Ano babatit? Bakit? Oh, dahil masata. Tsaka yung kapatid ko lang naman ito kasi lang. Gusto natin. Ano sabi niyo kita? Gusto natin bakit? Isa cut. Cat! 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 Hi guys! Hi guys! Cat! Hi guys! Hi guys! The cat! Say yeah! A cat! Stop it! Let's go daw. What? Tan, tanaga dala mo. Tiko! Tiko! Yo, yo. Ano? Hindi. Baba Tiko coat. Kut. Yan na. Pita. Enjoy siya. Tama ako ha. Sama lola oh. Tama si nanay. Hindi na, dito ka dito. Ako po sa likod nito. Ito to ang best. Dito. Aray ko. Yan. Yan, punta na po. Let's go! Nakakingin tayo ng saging. Turmeric ata yan. Sabali, hindi ah. Turmeric. Turmeric. Turmeric ni Nay oh. Diba nay? Kalawag ni. Manay! Hello. Nangungayo kami hindi ka puno sa turmeric ko. God. Ha? Ay, mani oh. Hindi na ako na siya. Yan guys. Bakal. Yellow yung ano niya guys oh. Turmeric.
Sige mata, di magbagadang ko ha. Yellow danger. Nagpudot. So yan na guys, nakakuha na tayo. Wow! Dami silang cornary. Ate, sa English pag galaan tayo ti santol, nagkadubungan na. Yan eh. Be, ako magsungkit be. Dito, dito. Ano isa? Dire eh. Oh. Hindi malasin eh. Ni. Di na. So yan pa lang nakuha natin guys. 3. Sige, sampol man, sampol. Kain ka santal oh. Ate kain ni tita oh. Overripe na guys. Overripe na. Matamis. Mabot mga saringita. Ano na, Bangkok na? Dili ka pa nga isikita ko. Dili siya kasaka. Ato, pas mabot ito. Megan, follow me. Dahil sa tubig, urong mo pa. Ato. Dahil? Ato to. May alingayo to, wala? Yes. Dito. Ano mo ko tatlong ha? Ato. Diin. Ato. Baba. Bangkok gamin natin ako ah. Ito yung masarap sana kasi Bangkok. Kasi masarapan yan kasi matamis. Mabot mo? Di tatlong. Dito sa Yubak sa ano, may bangkok dito. Sa bangkok na dako. Dito sa gadi. Dito gid ang main no. Tistingan tayo nga English. Tistingan tayo nga imulay. Muli daw si English. So, tila sabihin mo yung umakyat ko na pamangkin. Hey, don't throw that one, okay? Sky, don't throw, okay? Hello. Yun si English umakyat. Ganito sa probinsya, guys. Manghingi lang tayo sa mga tao. O di kaya mamulot lang sa daan-daan. So, ayan si ka-English. Umakyat. Oh. Ingat ha, may ano siya, may pangkawit. Don't go down. Wait lang, Bese. Hindi ko mabalaan kung diin. Hala, kabangin ko lang ga. Ano mo balaan kung bumbago? Kay, malis kay. Kay, alis dyan! Handa! Kay! Kay, doon ka kay, ano, kay kuya, ano? Malis.
Okay. Miss Pene, Darjinay. Wait lang. Hi. Come, Kim, come, come. Doon kay kuya, oh. Kuya, dali. Laro kayo ni Sky. Ikaw ba ikaw? Like, maabot ka ba? Maabot? Yeah. Dali lang. Tama lang siguro mga anak kayo. Hindi mabalaan kung diin. Mother, mother, boy. And the one. Come on. Okay, wait lang. Wait, hindi makita. Ngayon, mangunga na tayo, guys. Kasi hindi natin makikita pag ano, pag hindi na natin kukunin saan yung bago, saan yung luma. Saan kunin natin maglagay. Lagayan natin. Ito yung bago, guys. Ito yung bago. Mga luma, ganyan. Ito. Sayang, oh. So, hindi na natin alam kung saan yung bago na nahulog. Ito, bago pa to kasi may ganyan, oh. Naguduti bunga na bakit ba? So, okay. Coach, guys. Okay. Okay. Ouch. Go to nanay. Hurts. Batian mo, Maria. Ouch, it's hurt. Ouch. Tayo ko ba nga mululi ng display lang? What's the Arby's? Ang dami talagang nahulog, guys. So, kasi hindi natin alam kung saan yung kukunin natin. Oh, Pia! Pero lang, kung pa natin eh. Uy, tama na. Eh, last na. Kita na nagkuha nga mga alaba. Last. Gusto niya daw Sayang mo lang makahulog ha. gusto niya magsabi magkuha, guys. Yeah, dummy boy. Uy, damay ball. Nom, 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 nom. Grabe ang bata sa YouTube, no? Tama na na? Yap, tama na. Wow, baba na siya ka-English. Happy ka, Sky? I think one. Anong experience mo dun sa taas? Maganda. Kasi mataas. Bakit bakit eh? Bali-baliktadong laga. Ayan. Dami nakuha natin. Dami nakuha natin. Sky, daming bulos oh. Come on. Dami nakuha natin. It's coming. It's coming. Ang kulang na lang siya, magsulat. Nagsamit. Baka dato kanyang na nagsamit. Ubi-ripe na lang. Samit. Yung panata mo nakuha ko, Albert, panghapag ko. Yung gadupay nabati dyan ko ana. Kung nagana dyan kanya to ni Manang. Sinsin na kami ni bakat ko dyan kanya. Ibusin na kanon ta. Mama nagmalang. Nakita yung matatay nga nagadwa na. Ay, mukha niya, katas na. Di ba yun, ubra mo papa niya? Alam mo? Buhat ubra, Samit. O di man kailangan ng kakuan. Sukaan kinasinan. Tawangan man kung galas ng bata. Yung taban ng mga titos. ay, may burligan. What is your name? Sky. Sky, what is? Sapol. Hi, what is your name? What is your name? Ha? Mini balls daw. Ako ni mga balls. Tangkol man. Good. Kaway yung kulay bite mo. Kuya. Sky? Okay na. Ha? Sky? Sky. Ay. Sky. Sky, what color this? Oy, what color is this? That. Papa juice.
Thank you. Thank you, Papa. Te, salamat te. Nagalit tayo yun. Didi, tanaban ka tayo. Yung tinik pa tatoy. Kunin na natin. Yan guys, yung nakuha natin. Nakuha tayo ng Dati talong ako eh. Talong nga bukal ka English yung inyog ni. kinawat. Tapos dati santol. Tapos sa gini dinawat lang ito maamin. Doon yan sa bahay. Let's go! Tapos ito, mayroon pong tumarmirik. So ngayong araw guys, nakahingi tayo ng saging, santol, tsaka nanguha tayo dun sa daan kanina ng turmeric. Di ba nga padawatan ta? Ganito lang ka English ti video tayo. Kumusta kayo maamin? Bye bye!